kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Photos SPG as in Super Pagganern Secret File. Si Puto na nahuli ng kanyang nanay na may ginagawang kababalaghan sa loob ng banyo. Sa banyo ba naman, walang saplot, tapos hawak-hawak si Junior, tapos may nakaprint na picture ng babae, lalaki na nakadamit lang naman pambabae, si Lion Pork, na online streamer, na online gamer, na nireveal na natin kung sino talaga online. Di na natin sinasabi on air. Basta ma-curious kayo guys. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Puto, you are under arrest ng mama mo na nagpapumping ng junior mo. Dahil kay Lion Pork, siguro epekto yan ng drive mo or ang malagkit at mabasa mong panaginip. By the way, cosplayer pala si Leo Miho. May mga sikat na cosplayers I know, sina Alodia Goseng Fiao at Myrtle Sarosa. Actually, ang dami naman talagang nahihilig sa cosplaying. And art siya. And na-amaze ako dun sa effort ng mga tao mag-cosplay And especially yung mga lalaki tapos ginagawang babae yung sarili nila. Kaya hindi talaga maiwasan mapagkamalang babae itong si Lion Pork kasi nagbibihis siya ng pambabae. And due to public demand, nagbibihis siya feeling ko ng pambabae. Salamat, Lion Pork, kasi pinagbibigyan mo yung ibang mga kalalakihan. Charot, medarot. Ito pa sabi ni Brian Mariano. Good evening, DJ Rocky. Para kay Puto, wag mo na lang ulitin yung ginawa mo na nahuli ka ng nanay mo. Ganito kasi yan, hintayin mo sila na makatulog para magawa mo ang kamayan mo, ang kamayang trabaho mo. In English, kayo nang bahala doon. Hoy! Ako isang beses, share ko lang nahuli ako ni mama. Pero sa tuwing ginagawa ko, nagtatago na lang ako sa kumot. Hindi talaga ako mahuhuli. Yun lamang, DJ Rocky. Stay safe, loads. From Brian Mariano. Etong si Brian Mariano, napaka-expert kung paano mag-isip, no? So since nahuhuli siya, hindi masyadong halata. Kasi kapag bukas siguro ng pinto sa kwarto niya, nakatakip naman siya ng kumot. So anong makikita? Hindi lantaran. Malay ba naman ng nanay mo kung anong tawag dun? Yung nagpapuzzle ka, 'di ba? Sa tablet mo. Pero nasa loob ng kumot yung tablet. Malay ba naman natin kung nagni-ninja, anong tawag dun? Yung ninja something na ganon? Yung nilalarong ganon? Yung parang tinatanggal mo lahat ng mga mga fruits dun sa loob ng screen. Yon. Malay ba naman pag ganun yung naisip ng nanay mo sa ginagawa mo, 'di ba? Imbis na nagsi-shake, rattle, and roll ng lantaran.
Fruit ninja, fruit ninja. Oh. Anyway, ito pa sabi ni Charles Sancho. Di ba nga sabi mo, DJ Rocky, ang 10 utos ng mga lalaki kahit iisa lang ay huwag magpapahuli. Pinagpapantasyahan pala si Lion Pork. Grabe kayo. Siguro ang lesson dito, sundin ang 10 utos ninyong mga lalaki. Huwag niyo akong idamay sa kalokohan ninyo. Charot with harot. Di ko gets Charles Sancho. Basang nagigets ko lang dito, sinabi ko dati na may 10 utos ang mga lalaki. Basta yung una, huwag magpapahuli. Yung pangalawa, magpapahuli. Tapos yung pang-10, huwag din papahuli. Yun ba yung sinabi? Hindi ko na matandaan. Pero feeling ko nasabi ko nga yun. Charot with harot. Eto pa sabi ni Jason Terao. Laugh trip ako sa SPG Secret File ngayon. Kung ano-ano kasing ginagawa mo, puto. Make sure na walang tao at pakiramdaman mo muna para hindi ka mahuli. Tsaka bakit di kasi siya naglalak ng pinto ng banyo? Sabi nga, always lock the door before Versace on the floor. Charot. Ay, darot. Ay, nako. Eto pa sabi ni Jaime Castro. DJ, ako, papasok sa banyo, tapos bubuksan ko yung gripo ng mahina bago mag-handyman. Ganun ang diskarte dyan. O nga naman, ay, alam mo, magandang gawain talaga yung meron kang binubuksan na radyo o television o di kaya naman speaker ng cellphone mo or pagpatak ng gripo o kaya shower para hindi talaga masyadong marinig. Kasi kapag puro katahimikan lang yan dyan, tapos may naririnig na parang may dumudulas, nagsishake, rattle, and roll, naghahandiman, ay, maku-curious kahit sinong tao yung nandun sa paligid. Eh, ang nangyari pa sa ating sender, hindi pa nakapag-lock ng pinto. Talagang paktay ka talaga dungday dyan. Anyway, at naman sabi ng ating kabisyo na si Jovi. Hi DJ Rocky. Isa rin ako sa supporter ni Lion Pork. Pero gayon pa man, gusto ko lang sabihin din na isa siyang napakagaling na manlalaro pagdating sa online games. Sana nga talaga ay magkaroon pa ng malaking exposure ang mga tulad ni Leo Miho. At sana DJ Rocky, kung sakali man na may nakakapakinig dyan na mga lalaking pinagpapantasyahan si Lion Pork, utang na loob, maghulsdiri kayo dahil siya ay isang ganap na lalaki. Amin lang siyang mga babae. Huwag na kayong maging kaagaw namin. Okay? Yun lamang po from Joey. Thank you so much, Joey. Ito pa sabi ni Gab. Tuloy mo lang kung anong ginagawa mong tama, sender. Basta, ang pinakamahalaga ay may mabuti kang ginagawa sa sarili mo at sa kapwa mo. Yun lamang po. Ikaw talagang pinakamaganda sa aking puso't isipan, DJ Rocky from Gab. Talaga, nakakabuti ba yun yung mag-shake, rattle, and roll ka? Yung mag-handyman ka sa loob ng banyo? Na bata ka palang ginagawa mo na yun. Ilang taon ba bago pag nagsisimulang gano'n? Hindi ko alam. Wala akong ka-idea. Basta ang naikukwento ko lang sa inyo, nahulihan ng nanay ko, ang mga kapatid kong lalaki na merong nakatagong DVD o CD sa kanilang mga lalagyan ng brief. Oo. So yung nakalagay na DVD o CD doon, yun yung mga 18-in-1, 16-in-1, na kapag pinlay mo sa CD player or DVD player, biglang boom! Ayan na, marami kang mapapanood. Nandyan yung mga Viva Hot Babes, nandyan yung mga iba't iba pang mga klase ng acts. Charot with harot. Anyway, puto. Alam mo, you have a really bright future. Okay lang naman mag-admire ng tao. Okay lang naman talaga na humahanga tayo sa isang tao, nagkakaroon tayo ng crush, pero alam naman natin yung tama at mali. At ang pinakatamang gagawin ay ang mag-lock ng pinto sa banyo kapag gumagamit ka nito. Ugali kasi ng mga lalaki yan kapag pupunta ng banyo, hindi naglalak ng pinto, minsan nga nakaawang pa. Diba? Ultimo yung pag-ihi nila, kala mo naman talaga, kalaki-laki. Charot, darot.
Diba? Hoy, aminin ninyo, kahit saan kasi kayo. Hello? Yung iba nga dyan eh. Lalo na, ito magsesemana Santa na. Oh. Check nyong maigi. Tumingin lang kayo sa bintana ng sasakyan ninyo kung babiyahe kayo pa north, pa south, pa east o pa west. Tingin lang kayo sa bintana. Meron kayong mga makikita dyan na nakatayo. Kala mo nakatayo lang yan, nagyoyosi. Hindi. May hinahawakan yan. May nakababa dyan. Oo, may itinututok na hose yan. Yung iba sa gulong, yung iba sa mga halaman, yung iba sa mga talahib, yung iba naman basta kung saan lang maabutan. Sige, fountain. Ganon. 'Di ba? Kahit walang-wala ng banyo, di tulad ng mga babae, basta dapat malinis, maayos. Dapat kahit papaano hindi naman mapanghi, ganon. Pag ang lalaki, wala silang pake. Kahit walang pinto, kahit walang banyo, hindi makaabot ng banyo, okay lang sa kahit sa kalsada. Lalo na kapag lasing. Minsan ka lasing, sa salawal na lang talaga na ihihi. So I think medyo ugaling lalaki yung hindi naglalak ng pinto kapag gumagamit ng banyo. Pero, dude, tandaan mo kapag ang mga gawain mo, yung tipong meron kang pinagpapantasyahan tapos humahandiman ka, ang pinakamagandang posisyon o venue ng pagdarausan ng ganyan, kwarto mo, sarili mong kwarto. Pag wala kang sariling kwarto, ilak mo na lang yung pinto ng banyo ninyo, tsaka sundin mo yung sinabi kanina ng ating commenter na buksan mo ng very very light yung gripo para merong ibang pumapatak. Para ang hindi naririnig yung shake, rattle, and roll, di ba? Charot with Harot. Anyway. Oy, Lion Pork, nakakadalawa ka na dito Sana naman paunlakan mo naman yung pinost ko sa social media ko. Anyway. If you wanna share secrets, pwede naman, raketera@gmail.com. Diyan mo lamang ibahagi ang iyong SPG Secret File. Susunod na po ang programang Top Secret sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong boss sa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super. Back on Earth. Secret File. Metro Zone.